sa Sitio Maysawa, Barangay, Cuyambay, Tanay, Rizal. And ito yung nakikita nyo ngayon, papasok to. May mga rough road pero kaya naman ng sasakyan na sedan. So, nakikita nyo nga is yung daan now. And then, so sa pagpasok nito, may tindahan din. May mga sementadong daan. Konting lapit lang nito. Ayan, papasok na tayo. Once papasok, ito nga yung palatandaan. Maliit na tindahan. Seller. And then makikita nyo is parang may signage siya. So ito na nga, rough road na siya. May gate. Ito yung Viewscape and Nature Park. Entrance nila. So pwedeng walk-in dito. And may registration lang na pag overnight is 300 per head. 5 years and below, parang free ata. Ayan, ito yung information nila. Entrance fee, mga pitching of tent. May mga rooms din sila na pwede. So, i-guide ka nila kung paano. Cemented part yun. Doon ang parking, kabilatan business. Okay. Pwede na ba kayo mamili? Thank you. Saan pwede mag-pitch ng tent, ganyan. So, konting akyat lang, and then you can see there's a signage naman. Hindi kayo mawawala. So, dyan, may mga car camping. Pwedeng car camping is like 1,000 pesos. Tapos, plus fee for the tent pa. So, there. Medyo Friday kami dito dumating eh. So, hindi ganun ka. Dami pa ng tao. But, due to holidays, so, nung gabi, ang dami ng tao dito. So, yun yung nakikita nyo may tangke. Yan yung tindahan nila. Then, pababa nito is yung parking. Parking overnight is 100 pesos. Not bad. And it's safe naman na lugar. So, let's enjoy the view. So, as you can see, may mga tent na pitch. You can rent it. Or you can bring your own tent naman. Good for 2 or 3 packs. Minimal din naman yung nila, charge. So, plus the view, it's worth it. Super ganda nito. So yun, pwede dito mag-caldera bath every morning or depende sa availability nito. It's 300 per head. Ito yung may tubig plus nalalagay sila ng water. Doon. Nakikita natin may 4 na caldera. Pwede dito. Pwedeng partner, dalawa kayo, or pwedeng solo. And then, makikita niyo yung view dito later. See, it's worth it. Ang ganda naman siya. Super lamig dito, guys. Ang ganda. Then, may different area din ng parking. And then, this is the Hanan Lodge. Yung bahay na yan, on the right side. You can rent it as well. Another, part nila. Another view din also.
syempre walang fruit. There. So here sa taas, makikita niyo din, ito yung mga glamping room nila. Pwedeng good for 4, pwedeng good for 2. And syempre, may din view, as you can see. May malapit na CR din dito, bagong gawa nila. So there. Yan yung CR dyan. Just walk. Ito yung different papasok nila na pwede ka din dumaan. Hindi naman siya sliding. See? So here, makikita nyo, paakyat kami sa tent namin. So yung tent ang kasama namin. Ito yung mga food namin. There. Very simple. Ang ganda ng view. Sobrang lamig here. Lahat ng tao is waiting for the sunrise. May ginawa kami dito for sa GoPro. We'll upload it soon na lang. Or we'll attach it here pala. There. We're just really appreciating the view. Sabi nila, buhay probinsya daw eh. It's really masarap. Masarap mag-relax. You should try this. May drone pa sila. And si Tisoy, nakahanap na rin siya ng bagong friend. That's Choco. Breakfast on hanap kami. Upload soon.